Morning, karon nagbungkag to, busil. Natay na niEmpre guys. So wala din sa ilod ha. Disassemble na lang ta. Ayaw na i-post nila. Dili. Complete ka naman. Wala ka. Ha? Anong wala ko? Wala na siya ang part sa minimum guys. Muna siya yung hammer. Sino, palitong sudan ka? Okay, mami? Para natong i-symbol. Matuwag. Malakanyang rad? Oh, wag ito big. Buah. Teka ramang gue. Siguro tago. Sino? Wala na. Ah, Latag ng isa kay GoPro. mugang hangin. Okay, bakit mo sa dito? Ini. Dagaan na kayo guys. Uy, pero? Na! Oh, kali. Nasa iyong puso Brought to you by Linisin wafer choco. So delicious. Yummy! Minsan ang mga driver din. TikTok ko na. Nakipot sila. Naipidyo nila. Itong sikat. Sarah. Masara dyan. Tapos ka. Minsan. Tapos ka. Makatawat, lagi akong tagabs, no? Ha? Kasi may trabaho ta. Bakit? Pero 3,000. 3,000 lang. Ako na to, trabaho ta. Matawat lagi ako. Okay kayo. Na! Baril! Cut!